Good morning mga pusaka. Nandito na naman po ang pusang ina nyo. Welcome back to my channel. So for today's vlog, I'm going to share with you how I cut my own hair. Normally, pupunta ako sa parlor para magpaayos ng buhok. Pero pag wala ng time at saka pag nakikita ko marami na split ends and all, kinakat ko na yung sarili kong hair. And sometimes I do it to my kids as well. So, yon. So, napansin nyo, nakaganto yung buhok ko. So, basa-basa pa yung buhok ko. Gusto kong gawin siya habang basa pa yung buhok ko para straight. Kumbaga, madali ko siyang madali siya i-straighten. Kumbaga, mas diretso siya pag basa. Kasi medyo wavy yung hair ko. So, before I start, if you're new to my channel, please don't forget to hit subscribe and don't forget to hit the bell icon for you to get notified whenever I upload new videos. So, let's do this. So, ayan. So, ang haba na ng hair ko, super haba ng hair ko, tapos hindi na ako nagkaroon talaga ng chance magpagupit. So, first na gagawin, pakuha ko ng ng sandiyo ni Ate Kakay, please. So, ang gagawin ko sa hair ko, since mas madali itong gawin, gagawin ko siyang layered. So, una nating gagawin is, suklayin mo yung buhok mo, papunta sa harap rather. So, yan. So, mas straight yung hair, di ba, pagbasa. Okay. Now, after which, i-gather mo siya at tatali mo siya. Ngayon, kung gusto mo na mas halata yung layered sa harap, yung layering niya sa harap, i-gather mo yung hair mo dito sa tuktok. Yan, ganyan. Pero kung gusto mo naman na mas maano yung back of your, yung sa bandang likod yung halata yung layer, medyo iaangat lang natin. Yan. So, that is the first step. I-gather mo yung buhok mo, papunta sa harap. And then, next is, yan, gusto ko hanggang dito. Itali mo uli yung hair mo, banda dito, sa ilalim lang ng baba mo. Like that. So, hopefully maayos ang kalalabasan nito. Dahil kung hindi, wala tayong choice kundi babalik tayo sa parlor para ipaayos yung hair. Okay. So, yan. So, I'm going to cut it right here. I would strongly suggest or strongly recommend na itali nyo pa yung pinakadulo para pag kinat mo siya, hindi siya kakalat. Hindi mahirap linisin. So, yan. Kinat it right here. So, eto na. Kinat ko na yung hair ko. So, medyo mahaba yung nakat natin. So, ayan na siya. Maiksi na yung hair ko. Scary, scary, scary. Since basa yung buhok ko, pag natuyo ito, mas malamang iiksi pa to. Okay, so depende kung gaano kakapal yung hair mo. Ako kasi super kapal ng hair ko eh. Kaya i-divide ko siya into 4 sections. Okay, ang purpose lang naman nito, hindi na tayo magugupit and all. Para lang i-soften natin yung dulo. Para lang hindi siya ganun kakapal. Okay, so ang gagawin ko lang dyan, is cut lang ng dulo. Para lang mag-soften yung dulo niya. So, ang cut niya dapat is pataas.
Since wala tayo yung pang layer na cutter, ay na gunting. So, ayan. Okay. And then next. So, mapapansin nyo, straight na straight, diba? Oh. Straight na straight. So, gagawin na natin is para makita. Pag nasira yung buhok, puntang parlor. Okay. So, let's see. Oh my God! Ang iksi ng hair ko. Ay, hindi. Sakto lang. Medyo madami rin nabawas, oh. Okay, so ito na siya. Hindi masyadong halata. Kasi hindi niya nakita yung gaano kakahaba na talaga yung buhok ko. Opo. So, ito na siya. Ganito na yung buhok ko. Nag-layering naman siya. Happy naman ako sa ano. Actually, hindi mo naman to, I mean, you only do this to your hair kung magtatanggal ka ng split ends or gusto mo lang mag-trim ng onte. Diba? Kaysa pumunta ka pa sa parlor, magkano din gagastusin mo, no? Diba? Eh, kung ganun lang naman na cut ang gusto mong gawin. So, there. Medyo nag-layering na siya. Nagbawas na tayo. Hindi lang halata. Pero, yep. Kita naman siya. Ayan. So, there. So, hindi... I hope this video is helpful. If you like this video, don't forget to hit thumbs up. And if you have any suggestions or recommendations, just comment down below. And again, please don't forget to subscribe to my